Naagaw ni Garga ng aking brilyante. Ginang aking naganap na yata ang dati kong pangitain. Nararamdaman kong nagtagumpay si Gargan laban sa mga sando. Ibig ko lamang malaman kung ang aming harap ay nasa mabuting kalagayan. Kung patuloy na nawawalan ng yaman ng Sapiro, walang anumang magandang rason upang mawalan ng buhay, Daru. Kung marinig ito ng iyong mga nasasakupan, ng iyong mga kawan, ay maaari rin silang paghinaan ng loob. Hindi lang tungkulin ng dahilan. Kaya kami lumalaban para sa Sapiro. Kundi dahil naniniwala kami sa harap na aming pinaglilingkuran. Kailangan lumisan na agad nila Terra, Rhea, Flamara at Adamus upang hanapin at kunin ang dagdag nilang kapangyarihan. Ang mga sinaunang ngunit mahihilap na makapangyarihang mga Pashnea na kumakatawan din sa apat na elemento. Paano namin sila makikita at haluman? Saang lupalop namin sila mapupuntahan? Ang apat na munting ibon ay kaloob ng mga batalang ng Bumidera. Ang mga ibon na yan ang magtuturo sa inyo kung saan ninyo matatagpuan ang inyong hinahanap. Narito na ba tayo? Dito na ba natin mahahanap ang ating mga sinaunang Pashneyang gabay? Bakit sila nagapoy? Anong ginagawa nila? Gumawa silang apat ng kani-kanilang landas. Kailangan din nating maghiwa-hiwalay upang hanapin ang ating mga gabay na Pashnea. Tanggapin ninyo ang aking pag-asa. Nanaway magtagumpay kayong lahat. At sana'y ganun rin ako. Tayo na. Naway magtagumpay sila Terra at tapos Rhea at Flamara sa kanilang misyon. At naway magpalitakakan sila dito sa Encantadia. Dahil hanggat wala sila, ay
ay nag-aalala ko na magiging mahina ang ating depensa laban sa mga kaaway. Ngunit, narito si Nahara Perena at ang iba pa niyang mga kapatid. Kaya nila tayong maipagtanggol. Tubag, kaya wala tayong dapat ipag-alala. Iba pa rin ang kapangyarihang taglay ng sangre na tagapangalaga ng mga brilyante. At habang wala sila, dasal kong huwag sagay ng samantalahin ng ating mga kaaway.
niya ang iyong wangis. Abisala ka kaibigan. Sandali. Inausap pa kita. Hayaan mo muna ako magpakilala. Ashtan. Dit is Kraken. De eenvoudige manier om kennis te maken met crypto. Binnen enkele minuten toegang tot crypto. Geen ingewikkelde stappen, geen stress. Met slechts een paar tikken kun je aan de slag. Trade op jouw... Tulungan ako sa pakikipagilaban ng otoridad. Anong ginagawa mo? Siyempre, Krishna. Saan ako dinadala ng malakas na Yo! Dito magsisimula ang ating adventure for today. 1, 2, 3, go! Goal natin today ay makakuha ng real-life XP experience points upang mag-level up ang ating kaalaman sa iba't ibang lugar dito sa ating bansa. Adventure Badge! Let's go! May ipapakilala sa atin ang ating favorite animal explorer na si Tami Tamaw. Ako si Miguel San Felix, kasama niyong mamasyal sa iba't ibang lugar sa ating bansa at ay pakita ang nagkakaming pangganda. Planet XP. Starting May 2 sa GMA. Plano kasi namin ni Peter na prantayin si Jinho. Ano po yung sinabi niyo, Tommy? Huwag mo siya i-pressure. Kailan mo makalala si Mom? Never say die. Minsan, feeling ko ang sweet-sweet niya. Hindi ko alam kung ano ba talaga ibig sabihin. May malabo. Minalinaw. Kung hindi niya kaya sabihin, ako magsasabi. The Secrets of Hotel 88. Buhay-buhay mga line artists at human statues, sabi ng teenager. Pagod na ako sa blank at pag-ibig. Agree ba yung mga Gen Z natin dito? Sa aking pangit na ito. Family Feud, 5:35. Summer na! At ano man ang dumating, ang daming paraan para magsaya. Sumaya, mas masarap magsama-sama. Kaya halika na, sumayaw, umiiyak, umiiyak, umapa. Isa ng feel down, umala. Hey, keep mo na lang. Huwag ka na masaya, huwag mo na lang. Summer tawa, summer saya. Hey, summer tawa. Summer saya. Summer tawa. Summer saya. Nakukenyos, Caboose Festival is falling, and your favorite Caboose stars are coming. Sama-sama tayong mag-enjoy. Tara na sa Caboose Fiesta, April 30, 7 p.m. sa Dividencia Road Extension, Dagupan City.
Oh my gosh! Sa taas presyo ng gasolina. Kaya ito ang iwas gastos tips para sa inyo. Tip number 1, bike for short trips para healthy at eco-friendly. Tip number 2, walk pa more. Stay active and save gas. Tip number 3, mag-commute para hassle-free ang parking. Tip number 4, carpool to save gas and fare. Tip number 5, plan your trip. List errands and check routes. Tara, mag-iwas gastos tayo, mga kapuso. Ang init! Pero alam mo kung ano ang mas mainit? Itong mga solid finds na hatid namin sa inyo, kadilkada. Hawakan ng beat this summer with Miniso MS-118 Cool Face Changing Earphones. Hindi ito ordinary earphones ha. Aside from its rotating face change feature, powerful bass, meron itong AI translation. Yes, tama ang narinig mo. May 134 AI language translations ito. Gawing real-time ang pag-interpret. Available in different colors, black, white, and yellow. Get this for only 575 pesos from the original price of 1,499 pesos. Gusto mo mag-amoy fresh ngayong tag-init? E di try mo na tong Ariana Mad and Love perfume. If you're into sweet, fruity, or floral fruity scent, ito na yun. Ang top notes, strawberry, raspberry, pear, orange, tangerine, raspberry bergamot, and tallow. Long-lasting din. Baka ito na ang hinahanap mong signature scent kadilkada. Maging mabango for only 199 pesos from the original price of 1,029 pesos. Mag-work from the beach na with the Lulu Mira laptop bag. Look, padded ang laptop compartment. Kasya-kasya up to 16 inches laptop. May front zippered pocket pa sa extra mong gamit. Don't forget yung detachable shoulder strap just in case ayaw mo siyang handle. Mag-work sa bakasyon? Ano, tara, get mo na to for only 4,590 pesos. Kahit bahay, apektado sa init. Kaya get mo na to rechargeable humidifier. No to easy leak na humidifier na. Dahil ito pwedeng wall-mounted. Super seamless wall hanging. Hindi gaano makaka-occupy ng malaking space. May digital display din kung saan you can check the battery. Uy, rechargeable ang battery ha. Kaya no need palitan ito once malubat. May colorful light pa for additional perspective. Grabe naman sa features. Check out mo na for only 97 pesos from the original price of 500 pesos. Makikita mo na ang worth mo, stay up, work mo, nang walang glare with Metro Sunny's colored fashion eyewear. Mas clear ang vision kahit nasa arawan. Dahil itong polarized sunglasses ay designed to reduce glare. This also contains a filter that blocks Ay, ba't nagreklamo? Ha? Ano may reklamo? Walang reklamo. Madilim mo lang. Yan o. Nasa baba. Sino naman yan? Naglalaban na sila yung mga tingin, kinukuha nila si Clamara. Bakit? Namatay na si Clamara? Hindi, naglalaban na sila, di ba? Kukunin nila yung mga hayop. Yung mga hayop, yung mga pasnaya. Ay, mga pas na yan.
Lumapas nila. Di ba, kinukuha na nila. Nilalabanan. Yung parang katulad ng mga siraunang ano, diba pangalaga. Ay, Kasi pag- nakuha na yung brilyante niya, no? Oo. Ang galing ni Plamara makapaglaban, ha? Astig. Kaya po siya eh. Alam mo na, lamaya po siya. Astig ang dating niya, no? Parang yung mama niya. Parang si Karina din, no? Madhalumang ka, Sophia. Naway tulungan mo ako mapunta ang iyon. Sumayo ang aking pagpapala, Flamara. At ang kasagutan sa inyong kaliliman at paghinilin. Ano libangan ba to? Naman? Ha? Oo, mga labahan. Aabot na to na hanggang dito. Dulo. Alin? Ito na natin. Abisala, Ash, magpatalumang ka, Sophia. Ay, ano ba to? Wala akong itong bayad, no? Alin? Alin? Itong spa tubig. Ah, wala. Tatapin yan. Yung dalawa malinis. Alin dalawa? Saan ba yung mga ano natin dito? Yung mga Ano to ang togo na to? Spa tubig pa to? wala yan. Ipapakita yan. Nagkakalit ka din lang din, hindi, no? Konti lang. Kumakain mo lang ang kapakain ko sa pera dito. Ang maliit lang. Tila malapit nang lumabas ang patch na yan ito. Nakuha na ni Plamara yung kanya. Itlog? Itlog. Sa ano yun? Sa balaka? Sino ba si Master Cutter? Sabi nila, siya ang pinakamagaling na sastre sa barangay Tabang Lupa.
Masungit nga lang. Dati ang sundalo at ipinaglihi raw kay San Antonio de Padua, ang santong magaling maghanap ng nawawala. Kaya siguro, hindi lang tela ang hinahanap niya. Kasi hindi lang daw siya sastreng basta-basta. May isa pa siyang trabaho na hindi pwedeng malaman ng kahit sino. Dahil kapag daw may nawawala, kahit na ano, o kahit sino, kahit sa butas pa ng karayan, kaya niyang hanapin, huliin, at ayusin ng walang gusot. Kaya kapag Kahit hanip open. sagot ka niya, Hello. inuulo ko to. Sinuti. Bukas mo ang ikaw mamahuli. Tara G, sa Planet FC. Starting Saturday, 6:30 p.m. on GMA. Mula Luzon, Visayas, at hanggang sa Mindanao. Hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan. Kundi kasakiman. Ang mainit na isyu ko ngayon rito tungkol sa mga minahan. Kung proyekto ito ng gobyerno, bakit sila naaagrabito? Ito na pinagmalaki. Kapuso Siyempre po, masaya po. Kumukha ni Eman si Papa niya nun. Pero mas gwapo version. Maganda ang mukha niya eh. Pero si Jenke talaga maganda na siya eh. Yung kadalagaan. Na-enhance ko. Ito kambal pala siya. Paano kaya makik? Ikalimang planeta mula Di ba kambal? Kambal na. Kasama rin siya. Ito ang pinakapangit na hit na kahit wala pa akong sinabi sa akin, ibibigay ko sa'yo. Balita ko kasi naghahanap ko ng mararentahan para sa college. Oh, sa kambal mo ganun. Nalalaman ba nakatalikod oh? Yung ganun eh sa Facebook. Eh, hinalikan mo yung kambal. Tapos sabi na Let's go, guys! Ang gusto ko, umutake ka sa kaliwa. Papukuhin mo sa kanya. Siguruhin mo tama yung ginagawa mo. when passion meets purpose. Ona Bola on GMA. may ganun sa Facebook. Neighbors, meron kaming good news para sa inyo ni Mikmik. Di ba, Mikmik? Finally, meron kaming merchandise para sa inyo. Tingnan mo. Tada! Ikaw to, di ba? O, sikat ka na ngayon, Mikmik, no? May kitty shirts, di ba? With Mikmik sa harap. And sa likod niya ganito. Science fun. For everyone. Ito naman pang mga adults. Bagay sa'yo, Kuya Bagay ba? Chris. I think Mikmik, syempre. At meron din tayong mga IDs, di ba? Yung mga lanyard para sa inyong mga ID. Wanna be a billionaire. Yan, ilalagay yung mga ID ninyo for school. At kung gusto nyo just visit the gym or online. Mikmik, do you believe? I believe. I believe, yeah. Proud of you. Tawag ni Dave si Bruno Mars.
Ayoy. Sarap pagawa ito. Gawin mo nga itong AI. Gawin gawin ito. Kalahating milyong piso ang at stake. Ay, bilisan mo na dingdong. Sinarili na sin. Ayaw pagkaraniwang may balbas. May kambing, beef, baboy. Kambing. For more details, visit our official social media. Kambing, di ba? May balbas. Ano kasi namin Dito. ni Peter na pantay si Jinho. Oo. Kakalimutan ko at tinabuhay na mga anak ko. Bilis, dingdong. Huwag mo siya i-pressure. Ayaw mo makalala si Mom. Never say die. May tinatapos siya. Because technology can either protect people or destroy lives. Hindi porke marunong sumuntok, boksingero ka na. Sama-sama nating liputin, magagandang lugar ng ating bayan, dapat nating protektahan at mahalin. Ganda ko dito ah. Ang sexy ni Michelle ah. Panas ah. I can't help it, Si, ito naman, kita ang dito. because I'm a star. Aabutin ang magtayog na pangarap. Pwede kapag umalis ka, isa nang ibig sabihin, hindi iba pa na yung pangarap mo na to. Hindi na pwede mamiss yung magandang moment sa buhay ko. Mga sikretong nakakashock. Hindi mo anak si Ash. Alam mo ako yung tunay niyang ama. Ilang beses, Paolo, ha? Ilang beses mo bumibugay ka na! Ano, natutuwa ka ba na nasasaktan mo ako? The Sisters War starts now. Wala akong ginawang masama. Tama na, Agent! Tago na yung totoong kulay mo! Mapangkusga ka. Klaseng kapatid ka. Iba-iba ang feels ng drama sa GMA Afternoon Yung sa atin Prime. siyang Naaresto kadak. na ang totoong shadowless thief. Mapaparusahan ka sa paglabag. Sandamakmak na drama. Ay nahulihin ang tunay na may sala. Kung naging maingat lang po ako. Ma, sino yan? Magagawa rin nilang ibalik ang isang buhay na nawan. 2323. GMANetwork.com, ang #1 Philippine news and media publisher locally and globally sa Laya na lang si Bangang. Sino? Ayan mga kapuso, katatapos Malayan. naman po ng press conference na Malayan si ginagawa po Bangang. ng high-level coordinating team ng Administrasyong Marcos. Kaugnay nga po dun sa update nila sa kalagayan, sa status at kinaroroonan ni Zavico. Unang-una po sa kinumpirma ni Secretary Vida matapos nga nilang makipag-usap dun sa kanilang counterparts dun sa Czech Republic na Ministry of At Justice. sakit sa ulo ng Ay, ilaw, no? Other digital music stores worldwide. Pero alam mo kung anong mas mauna. Itong mga solid finds na hatid namin sa inyo. Yan o, nakaganyan siya. Eh kasi ganyan yung kuha mo. Hindi yan mapapatayo. Kasi mapuputol yan. Hawakan ang beat this summer. Kaya nga, naputol nga. MS-180 Dapat apatayo, ganun. changing earphones. Hindi ito
ordinary earphones ha. Tingin. Aside from its rotating face Ah. change feature, powerful bass, meron itong AI translation. Yes! Kuha si Mike, pero si Kyle hindi May masyado. 134 AI Yung ilong language iba. translations Iba. ito. Gawing real-time ang pag-interpret. Yung sided Available niya. in different colors, black, white, and yellow. Yung Get mata niya this for kuha, only pero yung labi, 575 hindi. pesos from the original price of 1,499 pesos. Gusto mo mag-amoy fresh ngayong tag-init? E di try mo na tong Ariana Mad in Love perfume. If you're into sweet, fruity, or floral fruity scent, ito na yun. Ang top notes, strawberry, raspberry, pear, orange, tangerine, Calabrian bergamot, and talon. Long-lasting din. Baka ito na ang Pagkatapos niya hinahanap magwalis mong signature scent Bumalik na yung katilkada. dalawa. Maging mabango for only 199 pesos from the original price of 1,029 pesos. An, Ang From na the beach na, with Hello Ulit Lulu ka naman. Mirror Laptop Tinis ko Bag. na nga. Look, padded hindi ang nga sabi ko kung magkano ang binayad mo. Sa Wala ay, na akong binayad. walang transaction fee. Wala, kasi in-over the counter ko yung pera sa bangko. Oh. Diniposit ko sa kanya kasi nga, yung online banking ko, hindi talaga ako makagawa. apektado sa init. Kaya get mo na tong rechargeable May- humidifier. may Noted inaayos easy sila leak sa na online humidifier banking na. ko. Dahil ito, Kasi yung pwedeng email, wall parang mounted. pinapalitan, Super ina-update seamless pa. wall hanging. Eh, sabi Hindi ko, gaano hindi pwede makaka-occupy kailangan ng ko na malaking mapadala yung space. pera sa May akin digital ko. display din Kaya kung nag-over saan the you can counter check ako, the sabi battery. niya. Uy, Hello? rechargeable Oo. ang battery ha. Kaya no Ngayon need sabi na niya, ito Ma, once malubat, kapag ganyan may kalaking colorful pera, light mas for okay na additional mag-over the counter aesthetic. ko kasi Pwede may sa resibo pa features. makukuha. Check out mo na for Okay. only 97 pesos from Kaya the ganun na original lang yung price ginawa of ko. Nag-over the 500 counter pesos. ako ng 300, tapos diniposit ko dyan sa account ko yan. Makikita mo na ang Yeah, worth mo, stay ang okay. worth mo. Pag may message ko na lang ako. Okay. Na lang. O sige, na sa kanya na raw, nakuha niya na yung pera. Order the problem. O sige, inihintay ko na lang kung paano niya may papadala sa akin, ya? Isang kuweba. Okay. Tapos, Sa ilalim ng nagbigay karagatan. na ako ng remittance nila kay nanay, then binigay ko na yung buo. Oo. Binigay ko sa'yo. Tapos ito kay Ate Janet. Tapos sabi ko, Oo, basta tsaka na natin yung pag-usapan lahat pag natapos na yung mga asikasuhin ko dito kasi busy ako tong week na to. Napakaraming lihim sa Yeah. puso ng hindi karagatan. kasi, oo, tinatapos ko lang yung nilalakad ko kasi baka makalmas ako bago Bakit tila yata iniiwasan ako ng crush na yan sa ngayon? labas sa birthday mo. Oo. Ayaw niya sa akin. Luluwas ako ng Manila kasi magpapabunot ako ng ipin na linahabol ko ngayong bakasyon kasi Nangangahulugan magpapasukan bang na naman, di ba? hindi siya, Oo, bakit sa Maynila wala bang bubunot ng ngipin dyan? hindi iba ang aking pasneyang Meron gabay? dito kaya lang pa isa-isa. Eh, doon yung center sa amin doon. Di ba doon din nagpapabunot si Ira nung puno din siya. Kasi doon pwede magpabunot ng sabay-sabay basta magkakatabi. Ah, Eh, kaya okay. yung one week na yun, magpapabunot ako dahil pag nagpapabunot na naman, nahirapan na ako makapagpaan. Okay. O sige kasi kasi mag-uusap-usap marami tayong pag-uusapan kasi di ba yung bukod sa may nagkwentahan tayo ng 150,000 na pera ko sa'yo na pinadala sa nung umuwi ako, tapos may 50,000 pa na pinasok si Ate Gina sa bank account ko din. So marami tayong pag-uusapan, i-check pa lahat, ya? 47 lang. Bakit 47? 47, tapos isang 47, isang 600, isang 500, isang 600. Ayun yun, tatlong sila, tapos isang 47,000. Kaya nga, ang kailangan maging total nun, 50,000. Umabot ba ng 50,000? Okay, o sige, tanong ko sa kanya, ya? Oo, okay, o sige, ya. Yes, o sige na, o sige. Okay, o sige, bye-bye.
puno ng buhay yan, di ba? Na. Puno ng buhay. Tyrus. Tyrus ang nalangyag nila. Tyrus! Ano yan, Leon? Ikaw ang matagal ko nang hinahanap, aking anak. Ano't naririto ang kinamumulian kong ato? Ikaw ang aking gabay. Envía sido Gargan del soy sangre. Ah, yan naggargan? Hindi ko na maintindihan. Nalilito rin ako sa kanila. Ay, Anaki's birthday. So ayan, dinala ko ang aking anak dito sa Bulaklakan. Tingnan